Let's go! Ay, nako. Takbo sa ulan. Let's go, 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 go. Ay, ang taas. Napakataas. Nice bike. So, nandito ulit tayo sa Ortigas Avenue, no? Isang makulimlim at matraffic muli na hapon sa inyo, mga kabarako. Kumusta kayo lahat? Okay. So, ngayong araw, balik tayo sa Antipolo City. Ayan. May pupuntahan tayong isang restaurant na pinagmamalaki ulit ng Antipolo City. So, kaya ang resto na ito sa kanyang 360 degrees na view deck, hanging bridge, at syempre ang kanyang restaurant. So, okay, tingnan natin, no? Experience natin personally kung gaano talaga kaganda itong establishment na ito, no? So, we are currently 11 kilometers away from the place, and the sky is overcast, medyo makulimlim, pero try natin, sana wag umulan, ano? At ma-bisita natin at ma-experience ang ambience, siyempre kasama rin ang food at ang overall na aesthetics or pinagmamalaking mga amenities ng lugar. Ayan, so update na lang namin kayo pag kami ay nasa Antipolo City na, mga kabarako. Ayun na! Ay, nakapula tayo ng ulan. Ayan, o. Isang maulang biyahe ito, mga kabarako. Let's go! Balik na lang kami. Okay. Go, go, go. Kakabutin tayo ng ulan. Hirap na hirap tayo, paon. So, after ng ulang biyahe, dito na tayo sa Cloud9 Sports and Leisure Club. So, akit muna tayo dito sa entrance nila, no? Medyo paakyat ito. Tara, tara, tara. Let's go! Ayan. So, dito sa taas, dahil bagong ulan, kitang-kita ang fog. Ayan. So, pag akit nyo dito sa taas, maluwag ang parking space para sa mga motor. Ayan. So, kasyang-kasya kahit 100 motor dito. Ayan, so punta muna kami. Tingnan namin sa loob paano yung
sistema dyan kasi di pa namin kabisado. Ayan, dito tayo sa loob. Ito yung mga sari-saring establishments dito sa loob. No? Ayan. So, dito yata yung kainan. So, meron dito sa may pagpasok ay dito kayo magbabayad ng mga fee, no? Para sa iba't ibang amenities. Ayan. So, try natin, no? Kung malakas ang loob natin, kung kaya nating akyatin yung hanging bridge na yan. Okay. Ito yung kanilang kainan dito, no? Sobrang lawak, oh. Kitang-kita mo ang buong metro. Ayan, so mag-order muna kami ng food kasi for every 300 pesos daw na order dito ay may free ka na ticket papunta dun sa 360 viewing deck. Okay, let's go! Ayan, dumating na rin yung food namin. So, ito yung pakbet. So this is almost 200 plus, pero good for ano siya, good for 3 persons. At saka, hindi nga lang for 3 persons to, no? Kung medyo mahihinang kumain, good for 5 persons to. Mukhang masarap, no? Ito naman yung fried hito, ang laki. Wow, so hindi ka lugi, no? Almost 300 or kulang-kulang 300 plus din siya, no? So with matching sausawan, with matching pipino. Maganda rin yung presentation. At syempre, may dalawa tayong rice. Ang laki rin ng rice niya. So, for drinks, no, dahil sa umuulan ngayon, malamig. So, minabuti namin na umorder ng calamansi at saka ng hot tea. So, meron na rin siyang 1 pitcher of water. And then, ayan, so ganito yung kanilang mga plato, no? So may naka-ready na rin siya ng 2 glass at syempre maraming tissue. Ayan, so try muna namin or ubusin to. Kain muna kami kasi talagang nakakagutom eh. Okay, so mamaya na lang. Yay! Try natin umakyat sa hanging bridge. Woohoo! Parang di kaya. Try namin. Pag hindi kaya, balik na kami. Whoop! Paalog! Paalog! Balik na tayo! Oh, no. Ayaw na! Hindi namin kaya. Balik na kami mga kabara ko, hindi kaya. Kaya pa-shoutout. Woo! Hindi kaya. Hindi kaya, kuya. Dito lang kami nadaan. Simula pa lang eh. Dito lang kami.
Picture mo siya. Ito, sunod para. At ano mapunta rin doon? Yan, dahil may ano tayo, may fear of heights tayo. Hindi kaya. Dito na lang tayo sa At least nasa kalagitnaan tayo. dito na lang kami sa ano sa dito sa pangalawang daanan. Hindi kaya. Hindi kaya. Dito lang tayo. Ayan, dito na lang kami. Ayan. Ito yung ano, pag hindi mo kaya yung kasi yung daanan. Yung mga fear of heights. Dito lang tayo. Pakatakin tayo sa taas. Ayan. Wow, ang ganda. Kitang kita ang metro. At least meron na alternative. So, para sa mga hindi kaya yung hanging bridge, ito tayo. Nawala yung pagkamarao natin doon. Ayun o, ang taas. Woo! Ito na lang tayo. Dito, observe silence daw. A few moments later. Ayan mga kabarako. So, ganito yung ano niya oh, pagkapakit kayo dito sa hanging bridge. Ang lalim ng ang lalim ng babagsak. Ayan, so tanaw na tanaw yung buong metro. Ayan. So, baba na kami. Baba na ang mga mahihinang nila lang. Okay. So kung gusto niyo mag-stay dito, ayan, may mga rooms for rent dito sa baba ng pinaka or ground floor ng 360 view building. Ayan. Every floor pala yan, maraming rooms na available. So ayan. Woo! Uwi na kami kasi
Ah, makabuti kami ng ulan. So ayan mga kabarako. May mga tunay na barako dyan. Pwede nyong i-try dito. Pagka malapit-lapit lang kayo dito sa Rizal. Ayan.